sir, medyo mahirap po at lalo na sa ngayon napakatumal po ng napakatumal po ng booking. Halos wala tayong makuha ang booking sa magabong po nakadalaw biyahe lang tayo po ng pangulam natin bukas ng umaga. Ito, nakikita na po tayo ngayon sa area ng Alabang Town Center. Ito po ay nasakop na ng Ayala, Alabang, kung saan yung mga mayayamang tao dito nakatira. Marami pa mga exclusive subdivisions sa lugar na to. Yung mga politiko po na nakatira dito na simula sa mayor at ibang konso ng Manila. Nandito po sila nakatira sa area na ngayon. Meron po dito Tierra Nueva, Ayala, Alabang, Hills. Di ba po, marami po sila rin na magkasapit bahay. Ito po yung mga exclusive subdivision sa area na ito. Ayan po yung mga makikita niya po yung malakas sa building na yan. Nasa area po siya ng Madrigal Business Park. Nakasakop pa rin po siya ng Barangay Ayala, Alabang. Dati po ito sakop ng Alabang proper. Dahil po sa laki ng Barangay Alabang kaya siguro hinati na lang yung medyo malaki ang malaking building, medyo mga high class kinuha ng Ayala, Alabang. Nagawa siguro na resolution kaya yun sakop na siya ng Barangay Ayala, Alabang. Ito po yung ayan po yung may mga lumalabas po na yan po ay nasa kanan po niya na yan, Tierra Nueva. Mayroon po mga nakatira na mayor sa ibang lugar dyan. Tierra Nueva, Alabang. After po itong stoplight doon po sa isang intersection may makikita niyo po yung papuntang Hari kung saan gusto nyo pumunta ng Cavite o mas mabilis na daan na medyo less ang traffic. Yan po makikita nyo po dyan. Yan po kayo kakana papuntang Hari. Dire-diretso po yung papuntang Tasmania sa Leyte abot ng Bacoor. Kaya po nakalagpas na po tayo nasa parke ng Tasmanias na po tayo sa ngayon. Medyo maluwag-luwag dito sa area natin yung traffic. Pero pagdating po ng SM South Mall or Monroe sa may Talon, medyo masikip na traffic na kasi meron. Motor po ang ginagamit natin dito sa pagbablog na to. Kaya medyo gumagalaw yung ating medyo malikot. Kasi medyo yung unahan natin ang motor ay medyo matigas yung shape para masyadong malubak ng kalsada. Wala pa po tayong camera na magagamit para sa helmet natin nilalagay. Days come by,
salamat po sa inyong lahat. Sa aking mga subscriber, maraming salamat po sa patuloy na pagtsagaan sa aking mga video. Thank you very much po. Lagi po tayo mag-iingat at alam niyo naman po nangyayari dito sa ating mundo. Lagi po natin suot ang ating mga face mask o ang personal protective equipment para maiwasan yung pagkakaroon natin ng karamdaman sa ating katawan para sa kinabukasan po ng ating pamilya. Siya nga po pala malapit ng ating eleksyon sa Mayo 2022. May 9 po ang ating election, national election. Sana po bumoto po tayo ng ayon sa ating kagustuhan. Vote wisely po para sa kinabukasan ng ating mga anak at mga apo. Sana umunod na ang ating bansa para yung mga OFW ay makauwi na rin dito sa ating bansa makamit ang kanyang mga alas sa buhay. Tayo maraming salamat. Dito na po tayo sa Las Piñas. Malapit na tayo makalapit sa ating nagsusunduan ng ating muli po ako nagpapasalamat sa aking mga kaibigan sa YouTube. Alam niyo na po kung sino kayo pagpalain po kayo ng ating Panginoon. At ingat po tayo sa oras-oras at araw-araw.